Kuya, price tayo ngayon, di ba? Oh, Tang-inang yan. 30 minutes na naman yan, oh. gusto mo itlog 2 oras eh. Okay. So yun nga, gagawa tayo ng fries ngayon, di ba? Kasi karamihan sa atin mahilig talaga sa fries eh. Pero kadalasan, bumibili na lang tayo sa mga fast food, di ba? Pero ako kasi personally no, hindi ako masyado mahilig sa fries kasi ano siya eh, purong-purong carbs. Hindi naman ako sa nagpapapayat or anything ha. May sakit ako, bawal ako mag-consume ng maraming carbs, di ba? Pero yun nga, karamihan sa atin mahilig dyan. Tsaka, alam mo yun, feeling ko, pag bibili ako ng fries paminsan-minsan, para ako nalulugi kasi parang ang mahal ng fries, parang 60 pesos ata yung isang kaya 60 ba? 70, 80? Hindi ko alam eh. Wala talaga akong idea eh. Pero parang feeling ko, bakit ang mahal eh? Patatas lang naman, di ba? Gano'ng kahirap bang gumawa ng fries? Di ba? Pritong patatas lang naman yun. Eh, tara, try nating prito ng patatas. Okay, so ito na, mainit na ang mantika natin. So, patatas. So, pritong patatas, di ba? Di na ako masyadong habaan to kasi hindi pa tayo talaga nagluluto dito eh. Parang may pinapatunayan pa lang tayo dito eh. Medyo brown na siguro, okay na to. Mukha naman siyang okay, di ba? Mukha na siyang brown, di ba? Mukha na siyang masarap. Pero ang totoo niyan, kuha tayo isa, ha? Tingnan nyo kung may lutong, ha? Ang init, gago. Diba? Kasi siyempre itong patatas lang. Pero hindi siya french fries, diba? Hindi siya fries. Hindi ito yung hinahanap natin. Hindi ito yung bibili natin ng 60 pesos sa isang maliit na lalagyan, diba? Kung tulad mo ang maraming tao sa mundo, sinubukan mo rin magprito ng patatas at ina-expect mo na lalabas dito is yung, fast food quality fries. Kasi akala natin ganun lang eh. Biprito lang ang patatas eh. Pero hindi pala ganun. Hindi pala siya ganun kadali. Hindi pala yun lang ang step niya, no? Karamihan sa atin, hindi dismaya. Kaya nangyayari, pagkatapos subukan to ng unang beses, karamihan sa atin, bumabalik na lang sa ganito. Bibili na lang ng, grocery fries. Frozen grocery fries. In our case, hindi siya frozen. Pero fries na nabibili sa grocery or sa palengke. Kasi nga naman, wala ka na ibang gagawin dito. Piprito na lang, wala ka nang hihiwain, titimplahan mo na ng asin yan, goods na eh, di ba? Madaling madali. Pero paano nga ba talaga gumawa ng fries no, mula sa legit na patatas? Dito fries, pritong patatas lang ito, alam mo yun? Sa totoo lang, ang paggawa ng tunay na fries, maproseso, medyo mahabang oras ang kakainin. Pero pagkatapos ng episode na to, siguro bibili ka lang uli nito kasi may realize mo na mahaba pala ang proseso paggawa ng fries o kahit fries lang yan. Pero andito ka na rin lang kinilik mo na panoorin mo na to, di ba? Pag nanonood ka sa YouTube ng mga cooking videos sa ibang bansa, parang ang dami nilang klase ng patatas. Pero sa Pilipinas kasi, isa lang. Patatas dito, patatas lang. Wala tayo nung mga russet, mga Yukon Gold na ganyan dito. Patatas, patatas. Isa lang. Ano yun? High in starch, high in sugar. Medyo hindi ideal sa paggawa ng fries, no? Pero kasi, ito lang ang meron tayo. So, gawa natin ng paraan kung paano yan magiging okay dito sa application na to, di ba? Kung ano natin gagawin, syempre, hiwain natin ang patatas. Tapos pagkahiwa, rekta natin sa tubig. Kung mapapansin nyo, no, namuti agad yung tubig ng patatas natin. Yung mga kumakata sa tubig na yan, starch yan. Isa yan sa dahilan niya, excess starch, kung bakit hindi lumulutong ang patatas agad-agad. Diba? So, ang kailangan natin gawin is tanggalin yung excess starch yan and para magawa natin yun, huhugasan natin ito ng paulit-ulit hanggang luminaw yung tubig. Matapos na siguro mga 2-3 hugas, eto na siya. Malinaw-linaw na siya and hindi na siya malabo. Diba? Ngayon, dito mismo sa tubig na to, ibababad natin yung patatas for, pasensya na, at least 6 hours. Yes, 6 hours talaga. Pasensya na talaga. Kailangan lang kasi yon para yung mga starch na nandyan pa sa loob, nandyan sa medyo dito, mga ilang millimeter pababa ng surface, kumatas pa ng konti. Again, yung starch kasi ang isa sa dahilan kung ba't hindi lumulutong ang fries, di ba? So, ano yun? Gusto natin malutong na fries so alis tayo ng starch. So, after 6 hours, actually 6 seconds lang talaga kasi etong batch na to, kagabi pa namin to hiniwa at binabad para makatipid tayo ng konti sa oras.
Ito na ang patatas natin, no? Kung makikita nyo, ewan ko kung makikita nyo, ha? Yan, ano mo ngayong angulo? Kung, hindi ko alam kung makikita nila, eh. Yan. Merong deposit sa ilalim, yun yung parang buhangin na yan, eh. Parang buhangin na yan. Starch yun, na kumatas pa mula doon sa patatas. Tapos kung makikita nyo, ayan, no? Tignan mo nga, kita ba na medyo curve na yung patatas? Yan, no? Sabihin, meron talagang kumatas sa kanya, diba? Kaya nag-iba na ng konti yung hugas niya. So, yun nga, after 6 hours, actually more than 6 hours nakababad din kasi medyo na-delay kami ng konti. Pero at least 6 hours, okay na yun. Ngayon, pwede na tayong magluto. Naglagay tayo ng tubig sa ating wok, no? At hintayin lang natin itong kumulo bago natin ilagay ang mga susunod na ingredients. Ngayong malapit ng kumulo ang ating tubig, pwede natin itong lagyan ng asin. Yan. Ang asin na yan, para lang magkaroon ng lasa yung fries, syempre, sa loob, di ba? And eto, sukang puti, konti lang. Yan. Kaya mag-alala, hindi yan maglalasang maasim na fries, di ba? Ayaw natin nun. Panis yun pagka ganon, no? Naglagay tayo ng suka, no? Dahil ang patatas at napakarami pang gulay at prutas ay merong tinatawag na pectin. Itong pectin na to, isa siyang klase ng starch na nagbibigay ng tibay at structure dun sa mga gulay at prutas. So parang nagbibigay ng katawan talaga sa kanila, no? Ngayon itong pectin na to, pag to na-expose sa acid, natutulungan ito ang gelling o pagbubuo para magbigay ng tibay dun sa patatas natin, di ba? Kasi di ba ang patatas sa dudurog yan pag overcook? Ayaw natin nun. Ang gusto lang natin mangyari is luto siya pero hindi siya nadudurog. Pwede mo naman siyang kunin kahit walang suka pero may suka naman dyan, di ba? Gamitin na natin. Ito ang ating patatas, no, na binabad natin again sa tubig ng 12 hours, di ba? At lalagay natin to dito. Yan. Hintayin lang natin tong uling uminit and lulutuin natin yung patatas sa gentle simmer, yung medyo mahinahinang kulo lang, no? Hanggang maluto siya. Iba-iba kasi ang oras natin dyan. Basta kuha ka na isang piraso, tikman mo. Kapag luto na siya, goods na yun. Dito ngayon papasok yung importansya ng pagiging pare-parehas ng size ng ating patatas. Kasi kung magkakaiba ng size yan sa hiwa nyo, magkakaiba ng oras ng pagkakaluto yan. And yung iba, overcook na. Yung iba, hilaw pa. Huwag ganon. Pangit yun. Ayaw natin nun. So maganda, pantay-pantay. Isa pa pala, no? Kayong tumulad sa akin, huwag nyo masyadong haluin. Ha? Nasanay kasi ako masyado naghahalo eh. Kasi pag hinahalo nyo, baka magkaroon pa ng chance na magkabali-bali yung fries natin nun. Siyempre, lahat tayo gusto mahaba, di ba? Hindi, baliktad yung baliktad. Yan ang sinasabi kong gentle simmer. Gentle na gentle lang. Ito yung hindi gentle na simmer eh. Anong gentle? After, ewan ko, 6 minutes siguro, luto na ang patatas natin. Kasi tinikman ko na bago ko i-record, di ba? So, kung lang ipakita sa inyo kung ano yung sinasabi kong mabibigyan tibay ang patatas natin. Ang init. Okay. Ayan, no? Ang init, gagawin nga. Hindi pala ako anak ni Satanas ngayon. Kung makikita nyo, ang patatas natin ay luto na. Kita ba iyan? Tama ba ang framing? Yan, no? Kung makikita nyo, ayan, no? Ang flexible niya, ang lambot niya, di ba? Kaya meron siyang, wala kang nakikitang powder sa labas. Meaning, ayan, no? Totoo yung sinasabi natin na natulungan ito ang structure ng ating patatas. Natulungan ng suka yung structure itong patatas natin by giving it a more flexible feel. Ay, puta, nabali, di ba? Pero still, nakita nyo na mas nadagdagan siya ng flexibility. Mas nadagdagan siya ng strength. Tsaka hindi siya nagpa-powder, oh. Luto na. Kaya tayo mag-proceed sa next step. Hahanguin natin to at ilalagay natin sa isang rack, siguro. Isang tray na butas-butas. Kasi kailangan natin itong patuyuin ng konti. Pwede nyo tapatan ng electric pan, pwede nyo punasan ng tissue. Kaya na bahala. Basta ang kailangan matuyo ng konting surface niyang patatas na yan and proceed tayo sa next step. So nagpainit na kami ng mantika dito, no, habang pinapatuyo namin ang aming patatas. Ayan, medyo tuyo-tuyo na siya kung makikita nyo. Diba? Ayan. Sasalang na natin siya para sa ating first frying. Yes, first frying. So dahil merong first frying, merong second, third, fourth, fifth, 6, 7, 8, 9, 10. Di ko alam. Basta marami yung frying to. Bago pala natin to isala, syempre hinahan ko muna yung apoy, no, kasi umiinit na. Marami pa pala ako sasabihin, nakalimutan ko. Importante na ang gagamiting mantika natin dito is yung hindi natutulog. Di ko alam paano siya sasabihin eh. Yung mantikang hindi natutulog, yung mantikang hindi nagiging sebo kapag lumamig, di ba? So hindi ka dito pwedeng gumamit ng coconut, ng palm, mga ganyan. Ang magandang gamitin dito is canola, corn, soy. Hindi ko pinakita yung brand, baka isipin nyo sponsored, pinipilit ko kayong gumamit ng mantikang hindi naman dapat. Hindi ganon. Importante lang talaga dito yung ganong klase ng mantika. Papaliwanag ko sa inyo mamaya. Pero dahil mainit na nga ating mantika, salang na muna natin to. Patatas going in.
Dahil nga pinakuluan natin yung patatas natin kanina, luto na siya hanggang loob. So ngayon, dahil luto na yung loob, pwede na tayo mag-focus sa labas, di ba? Pero hindi ko alam paano i-search pero parang palda yun sa sa motor eh. Hindi pa tayo tapos magprito, no? Pero gusto ko lang ipakita sa inyo ng konti kung ang progress, di ba? Kung mapapansin nyo, ayan, tulad nitong sa fry na to, paki-focus nga iyan. Yan. Makikita nyo, lumolobo siya, di ba? Lumolobo siya. Meaning, humiwalay yung balat dun sa laman. Ngayon, ang magiging epekto nun is yung dehydration na kailangan para lumutong yung balat na yon is much less kasi hindi nakadikit yung laman doon sa balat, meaning hindi magta-travel yung moisture mula doon sa laman papunta sa balat. Katulad to ng idea ng Peking duck, kung alam nyo yun. Jerome, hanap ka nga ng clip no sa YouTube. Meron doon, ginagamitan ng air compressor yung Peking duck para nilalagay sa ilalim ng balat, no? Para mangyari, humiwalay yung balat ng Peking duck sa laman, di ba? So mangyari, napapalutong nila yung balat nun. Ganon din ang nangyayari dito. So pag meron na siyang konting kulay tulad niya, no? Tapos medyo parang may lutong na rin siya ng konti pero hindi pa sagad. Yan, paki-focus nga iyan. Yan. Okay na yan. Again, first fry pa lang to. Hindi pa ito 'yon, ha. Meron pa tayong mga susunod na pagpiprito. So hanguin niyo na to at ilagay niyo sa inyong tray. So ito na ang ating fries mula sa unang fry, no. Mukha na siyang malutong pero actually hindi pa. Medyo malambot-lambot pa yan. Yan. Kaya meron pa tayong mga susunod na fry, di ba? Ngayon, kung gusto niyo itong gawing business, no, or kung gusto niyo lagi kayo may stock ng fry sa bahay, pwede niyo gawin is i-freeze niyo na to ngayon. Palamigin niyo ng konti bago niyo ipasok sa freezer, di ba? Pero if i-freeze niyo na siya dito sa stage na to. Tapos, kapag gusto niyo ng fries, frozen state, direkta niyo sa mainit na mantika. Sobrang ganda ng kalalabasan nun. Pero eto, palamigin lang natin ng konti, pwede na natin tong prito for our second frying. Ngayon, bago tayo mag-proceed sa second frying, no, gumawa muna tayo ng panimpla sa fries. Usually, asin lang naman ginagamit sa fast food, no? Pero try natin i-level up ng konti, no? Siyempre, kisimula pa rin tayo dito sa asin, di ba? Pero madalas kasi ang asin, kahit mainit pa yung fries, yun, hindi naman talaga kumakapit dun eh. Naiipon lang dun sa ilalim ng lalagyan, pero may solusyon tayo dyan. Wait lang. Mula sa fine salt, no, susubukan natin gumawa ngayon ng powdered salt gamit ang ating blender, di ba? Kasi, pag mas pino yung asin mo, theoretically, mas kakapit siya dun sa fries. Di ba? Parang gusto kong singhutin eh. Teka nga. FBI, open up! Seems familiar. Seems familiar. Gago. So, mag-iingat kayo sa paggamit nito kasi dahil nga mas pino siya, mas maalat siya. So, tapusin natin yung powder natin. So, sa ating blender pa rin, babalik lang natin yan dyan. Maglalagay tayo ng mga sumusunod. Konti nung ating powdered salt. Smoked paprika. Diba? Garlic powder na namuuna. Pamintang durog. Chicken powder. Dahan-dahan lang kasi may alat din to. Konti lang. At konting-konting white sugar. Tapos may blender lang uli natin. Diba? Pwede nyo i-adjust kung nakukulangan kayo sa alat at asin. Alat at asin. Alat at tamis, saka sa ibang timpla. Pero eto na to. Goods na goods yan. So dahil meron na tayong seasoning, no, syempre kailangan natin ng sauce or dip or drizzle or kung ano man na gusto yung tawag doon, di ba? Sisimula yun syempre sa mayonnaise. Very basic, no? Parang siguro 80% ng dressing sa buong mundo sa mayonnaise nagsa-start eh. Tapos lalagyan lang natin to ng paborito nyong hot sauce, no? Kami dito, ang gamit namin ay Blair's Sudden Death Hot Sauce with Jolokia. Parang bastos yung Jolokia na yun. Lagay lang natin. Depende sa anghang na kaya nyo. Putang ina. Kaya nyo, ha? Ang hindi ka kumain yan, ha? Tapos mustard. Tapos, egg yolk na luto. Kung nasa hard-boiled egg, tinanggal lang namin ng egg yolk. Tapos, lagay natin dito. Boom. Chop na sibuyas na pula. Kasi gusto ko nung kaya pula ginamit ko. Medyo maanghang ng konti kasi yung gusto ko. Konti nung nakachop na natin bawang. Spring onions. Nakachop. Lalagay ng buo. Parang tanga yan. Konting asin. At nakalagay dito sa listahan namin paminta. Kaso wala. Hindi kami maglalagay. Pero kayo maglagay kayo, ha. Saluin lang natin. Dudurugin nyo yung egg yolk, syempre. Dapat ang egg yolk na gagamitin nyo dito yung hindi overcook. Kasi pag gray yung egg yolk nyo, putya magiging gray yung sauce nyo. Gusto nyo ba yun?
Pinangawit ako kasi ano. Yung hinahalo ko kasi yung sauce, nangawit ako. Tapos that's it. Adjust nyo na lang sa timpla kung kailangan ng asin, alat, or kung meron kayo nakahandang paminta, hindi tulad namin, di ba? Konting asukal. Bago nakakaulol. Ang ganda ng kulay, pero tangina ang anghang gago. Ano to makakabiktima tong hype na to. Nakakalindang eh. No? Yun, good sa akin yan. Pwede na ngayon tayo magprito, finally. Ngayon, para sa ating final frying, no, kailangan medyo mas mainit ng konti ang ating temperature kasi nga, palutong na to eh. So, ito na ang ating fries na dumaan na sa pakulo at unang prito, babad, dami na pinagdaanan yan. Palulutungin na natin ngayon. Pag medyo nakuha nyo na ng konti yung browning na gusto nyo and ganito na yung tunog niya sa spider, rinig nyo ba? Jerome, parinig mo sa kanila to ah. Ibig sabihin yan, malutong na yan, ready na yan, di ba? Pwede natin itong hanguin ngayon. Ako hindi ako maglalagay ng tissue, no? Kasi yung konting mantika na yan, na mainit-init na yan, yan ang isa sa tutulong para kumapit ang ating seasoning dun sa ating fries, di ba? Patayin ang apoy, syempre. Lagyan ang ating fry seasoning. Konti lang muna, madali magdagdag, mahirap magbawas. Diba? Tapos itos lang natin. So maririnig nyo pa lang, no, sa pagtama na nung fries dun sa stainless, na malutong talaga siya. Diba? Pero tingin ko, ito ang tunay na sukatan yan eh. Pero make sure maririnig nila to, ha. Mainit. Ikaw lang? Hindi pwede Okay, ikaw lang. mainit gago, ha. Mainit na sabi sa'yo. Ano? Ito pa. Akala mo, boy bawang yung kinakain mo ang puto. Sabi nila yung mga nag-aalu daw nung sausawan sa fries. Mga baboy daw yun. Ay, bakit naman? Oo, palagay ko totoo eh. Hindi ba tapos i-shoot yan, no ba? Sarap eh. So natutunan nga natin ngayon na ang paggawa pala ng fries ay hindi ganun kasimple, di ba? Medyo marami pala sa proseso, so medyo naiintindihan ko na rin kung bakit ganun yung presyo niya. Nga lang, hindi ko alam kung tunay na ganito ba, patatas ba yung mga fries na nabibili sa mga fast food. Kasi, alam mo yun, parang pantay-pantay siya, di ba? Tsaka parang siyang, ewan ko hindi ko sure pero parang siyang mashed potato tapos binuulang. Di ba? May ganung feel eh. Ito kasi, sobrang layo niya sa fast food fries, di ba? Mga reporter lang ang mo. Teka lang. Ang sarap mo, iya! Ang sarap mo, Pia. Again, mahirap gumawa ng fries, di ba? Pero sa totoo lang, napakalayo nito sa nabibili natin eh. Sobrang ganda ng quality nito eh, ha? Dahil mo pwedeng toppings sa ilagay dito, pwede mo lagyan chili con carne, pwede mo lagyan ng cheese sauce, pwede mo lagyan ng garlic mayo, luna naman. Maanghang to eh, hindi to pwede sa'yo. Promise, hindi to pwede sa'yo. Mamaya na. Tokwa talaga to. Mga muna yan, manggulo ka muna ng iba. Yan. Yun nga. Dahil mo pwede ilagay dito, kahit Mang Tomas, pwede mo lagay mo na sardinas yan, walang problema dyan eh. Di ba? Basta ngayon, nasa yun ang basics ng paggagawa ng fries, no? Kahit ano, pwede mo nang gawin, di ba? Kung pressure pare, fries lang yan.